Upo gani. Virgin pa ang kanyang matagal. Hi everyone, it's me again, JP, and welcome back to my channel. And if you're new to my channel, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. So before anything else, gusto ko lang magpasalamat dahil pinadalhan ako ng makeup ito. Thank you so much, Sandy Rivera, for sending me this all the way from California, USA. Itong Huda Beauty Foundation, ayan. And of course, this Naked Urban Decay. So thank you so much, Cha, for sending me this. And then kung napapansin nyo is may pamaypay ako dito dahil masyado talagang mainit. At saka, in-off ko yung aircon ko dahil alam ko na malakas yung tunog ng aking aircon at nasasagi yung tunog niya sa camera. Yes na lang. And yes, so for today's video is may bago na naman tayo i-transform at may bago naman tayong pag-trip-tripan. Ayan, so wala na mahabang cheka, wala na mahabang introduction. So, pasok! Soloday! Pasok! Okay. Ayan. So, introduce yourself. Hello everyone, my name is Mars, or you can check me on YouTube, Marilu Tingkang. Yes, you can follow her. And as a small YouTuber like us, so, kailangan natin mag-collab, charing, para mag-grow ang aming YouTube channel. Ayan, so, itra-transform natin siya from this look to this. Ayan. So, let's start! So, since pinadalhan tayo ng foundation, so, i-review natin tong foundation na to na Huda Beauty Latte 300N. Sabi dito is, high coverage cream foundation, effortless application, camouflage imperfections, and pigmentation, soft, focused, filter finish. So, alam ko na marami na kayo nakita ng review sa Huda Foundation. So, for this review is bibigyan natin ng twist dahil mamaya babasain natin ang kanyang pagmumukha. So, ready ka na ba? Of course! Okay. So, and yes. And titignan natin kung this thing really works. Ayan. So, if mag-work ba talaga tong Huda Beauty Foundation? Ayan. So, first is maglalagay muna tayo ng contact lens. Ayan. Kayanin mo, ha? Masobos. Katul? Upo gani. Virgin pa ang kanyang matagal. So since ayaw pumasok ng lens sa iyang mata, skip na lang tayo. So guys, bago kayo maglagay ng mga makeup products sa iyong mukha, huwag niyong kakalimutang mag-skincare. Salutik. Salutik. So next is, nilagyan ko ng salatag ang kanyang mukha para ma-hydrate ang kanyang skin at ma-moisturize. And now, maglalagay na tayo ng primer from Laura Mercier. So, ito na, gagamitin na natin yung Huda Foundation. So, i-open natin. Pak. Ang hirap buksan, ha? Wow. Ito pala. Akala ko glass siya, pero plastic lang pala. Sabi dito is 1 to 2 pumps for full coverage. So, susundin natin yung instructions na nakalagay dito. Ligis kang kamot. Ayan. Back. 1, 2. And gagamitan natin siya ng beauty blender. At so kung napapansin nyo is natatakpan niya yung blemishes ng aking client for today. Totoo nga, napaka full coverage niya talaga. And i-recommend ko to sa mga oily skin dahil minamatify niya yung skin mo. Kapag oily skin ka, so you can use this Huda Beauty Foundation.
So, anong feeling na inilagay ko na yung foundation sa mukha mo? Magaan, tapos parang dry na, smooth. Ayan. So, hindi mo na talaga makikita yung mga blemishes niya dahil full coverage ng foundation na to. So, check siya. I love this one. Thank you so much, Charis! And so, na-achieve niya talaga yung mga kiniklaim niya dito. So, ang galing ng Huda Beauty Foundation. So ngayon is hindi muna ako magbabanggit ng iba pang makeup brands dahil gusto ko lang na mag-focus muna tayo sa isang brand which is itong Huda Beauty, especially sa kanilang foundation. And so for today's look is I am serving you an Aqua de Floral Extravaganza Eleganza. Charot! So for today's look is magpa-fantasy or creative makeup yung gagawin ko sa kanya. Dahil medyo inspired ako ngayon sa RuPaul's Drag Race Season 12. Ayan. Nilagyan ko na ng pink eyeshadow. Ayan. Tapos, blinan ko lang. Ayan. And then, after that is, nilagyan ko rin ng violet sa kanyang crease. Tapos, blinan ko lang. After that is, maglalagay na tayo ng concealer para mawala yung mga chismis. Ayan. And then, sinat ko lang ng powder. Tapos, is naglagay na ako ng glitters eyeshadow. Ayan. So, para talaga dumikit yung glittered eyeshadow mo is you can use adhesive glue for glittered eyeshadow. Ayan. And then, mag-eyelash curls tayo. At pagkatapos is maglalagay tayo ng mascara. And then, magpa-false eyelashes. Ayan. So, nilagyan ko na ng color violet ang kanyang lower lash at kanyang lower lid. And then, naglagay din ako ng glitters. Pagkatapos is maglagay lang ng mascara. Ayan. And now, gagawa tayo ng fake lashes gamit itong eyeliner. Ayan. And then, kinonceal ko lang yung mga chismis pa rin. Ayan. O, diba? Nawala na. And so, this is the final look sa kanyang mata. So, let's go to the contour. Kukontour ko lang yung mga parts na yan. Tapos, yung nose. And then, after contouring is, i-highlight natin yung nose tip, nose bridge, tapos upper lip, and then ang kanyang lower lip. Then, pagkatapos is magba-blush on na tayo. Ayan. Diba? And then next is nilagyan ko na ng pink color ang kanyang dyan, sa bandang dyan. Yan, dahil mamaya is mailalagay kasi ako dyan. Maglalagay ako ng bulaklak. And then next is makikilay na tayo. Ayan. Fini-fill in ko lang yung brows niya. Pagkatapos is maglalagay na tayo ng highlighter. Ayan. I-highlight lang natin yung brow bone. Tapos, iba-brush out lang natin yung mga powder na inilagay natin kanina. And then, let's go to the lipstick. Ayan. I am using that lipstick na color pink para ma-achieve talaga natin yung look natin na gusto natin i-achieve. Ayan na! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Go! Oh baby now, let me warm you up. Baby please, let me love you much. Come on with me baby. Oh, oh. Never ever leave without me. Oh, oh, oh. Baby now, let me warm you up. Oh baby please, let me love
I think we're done sa ating makeup transformation. Ayan. Ngayon is pupunta naman tayo sa another set or another level of photo shoot and video shoot. Ngayon, babasain na natin ang kanyang mukha at ititest natin kung may kabubuga pa ba itong Huda Beauty Foundation. So, let's start! Baby, let me warm you up. Let me love you much, baby. Ayan na nga, binasa na namin yung mukha niya. Tapos, as you observe, hindi naman natanggal yung foundation. Siguro may mga fallouts lang sa mga eyeliner, tapos yung mga ibang glittered eyeshadow. And I think that's it for today's vlog. I hope na nag-enjoy kayo sa aming content ngayon. And if kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to like and share. Once again, this is JP saying, be still and live with your dreams. Peace out. Mwah. Bye!